Personal process na ako sa pag-makeup is, si Gucci dira. Oy, Gucci! Seeing eyes of mine. What do you feel beside? Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, for today's video, we will do a makeup melon shake. So, ang peg na mo is, si Rashia Dina. So, mo niyang picture niya na dere. So, naadara ang picture. I-ano na ko siya dere. So, akong model today is my pinsan, the sukarak one. Si Genevieve. Ayan, si Ipit na siya. Actually, basta na mo ikaw mabot. Disclaimer lang po. Dili ko pro in terms sa makeup, pag-makeup. And then, dili po kompleto akong mga gamit. But I will use my makeup kung unsa lang available sa ako. So, that's it. Let's start. So, first, yung ginabuhat na ako is to stay longer. Para mag-stay yung dugay ang makeup ninyo is this Nature Republic Soothing and Moisture Soothing Gel Mist. So, gina-spray na ko siya before putting anything on the face. So, ayaw nga. Like, ano? So, gikan yung nalibang. Ay, kadapang! Gikan yung nalibang. So, wala ko wala siya nag-alcohol. Wala nag-alcohol. So, okay na. So, i-dry na to sa... So, ginauna dyan na ko is the kilay. So, usually sa makeup, sa akong makeup brand is, of course, Mary Kay, since I am a beauty consultant of Mary Kay. Mauni siya. Asa man ni? Basta kay Mary Kay. Basta Mary Kay, dili tagi siya mo. Chart, ayun na, may pa-focus. Oh, ano na siya. Asa akong brusher rin. Ayun, kaigas mo eh. Ako kabalo. Sabihin na, unsa naman ni, oy? Ka-stress ba? Wala lagi, pangit lagi diri yung kilay. Why? Sabi naman, anak. Pantay naman siya, no? So, next is natuwa siyang ano sa'yo tawag eh? Natuwa siyang i-form. I mean, limpyuhan na to ang iyang mga basta, tulong ko ba sa tawag? Dari basta? Oh, basta. Butangan siya o something. Gamit na ko is, of course, Mary Kay Gapon. Asa na ni? Mary Kay, ay baliktad. Basta. Basta Mary Kay. M-A, basta Mary Kay. Si Manaoy! Si Manaoy! Ayaw, sa baka po dana, oy, kabro. Nag-concentrate ta. Bagong nakakaroon na ba? Ano yan? Bagong na. Ano na din? Ayaw Sa'yo na. Ayaw, kay daghang sound. Sa editing na lang, medyo... Char. Ayaw mo sige cellphone? Walang nagkamot, nag-makeup din, nagsigip mo siya cellphone dira. Dabe? Tanaw. Okay naman, no? I-focus na doon. Foundation na Diane. Mag-foundation na Diane, me. So, sakit. Kita magpa-music. Dili, gani mo pa-music man ka. Na-i-edit lang.
Edit lang man na siya. Ang liog. Nakaya Adams up. Hindi na ng liog, bi. Kalas kayo foundation. Asa to ang ano? Sa? Nabili. Ayun guys, nabili. Hawag ko siyang gilay guys. So, ang gamitin natin sa mata is this MAC. O, di ba mayaman kami? Pero, so, I'll be using this shade. Are. Kani. So, ano siya? May silak. Piyong. That. Tapos next is darker than that. Ano, no? Ano na siya? Purpose ano? Dumi. Wala ko kabalong sa ni. Ano nga na inana? Tinapay mo ano? Hindi mo makagisumbag da. Gusto mo nun? Kamaot na mo. Palpak! Palpak ayo! Mag-black ayan. Oh, nawala na. Okay. Nawala na. Okay. Okay lang yan. Sige, next is the lipstick. Catherine magregaya. The lipstick na po. Si Catherine. Ayaw kong saba kay nagaano ko. Si Catherine. Agoy, nagpaamdar og sakyan na. So, lipstick, ayaw kong saba ti. So, sa lipstick niya, since flirty look ang among gina-achieve, we'll use Mary Kay at Play. Matte yan siya.